matumal po. Naapektuhan po lahat ng kita namin sa pang-araw-araw. Dapat sa oras na to, nakailang biyahe na kayo? Dapat po sana pag ganitong oras na, yung normal dati, 2 biyahe lang sa isang araw. Ang kasabihang Lunes Malinis ay totoong nakita ngayon sa isa sa pinakaabalang terminal ng bus sa Central Luzon, ang Mabalacat City Passenger Terminal Complex dito sa Dao. Ayon sa General Manager nito na si Elmer Lopez, mas magiging mabusisi ngayon sila sa screening process sa mga magpapabook ng biyahe, lalo na sa mga babiyahe na hindi kasama sa essential workers o APOR. Hahanapan namin kayo ng Certificate of Employment at kailangan justified lahat po yung mga dahilan kung bakit bibiyahe tayo. Sinabi ni Lopez na may mga leisure travelers ang naipit sa biyahe sa Pampanga na ngayon kinakailangan pang magpa-swab test. Ito anya ang naging sanhi ng problema ng ilang biyahero na kanilang pinakitunguhan. Habang nilinaw din ni Lopez na sa paghigpit ng travel restriction upang hindi maabala ay kailangang makipag-coordinate sa mga bus company para sa pre-booking procedure, lalo na sa mga OFW na nagtutungo sa Clark. Ay, hindi pwede yung chance passengers dyan eh. Kailangan ito ay makipag-coordinate sila doon sa mga bus companies na nag-ooperate ng point to point. Sa Clark, meron tayong operations dyan ng Genesis papunta ng Naiya. Sa hiwalay na panayam ng CLTV News Team sa LTFRB Region 3 sa pag-iral ng bagong travel restrictions, hindi naman umano sila naglimita ng mga tumatakbong public utility vehicle. At gaya ng reduced capacity at health security protocol na umiiral noon pa man ay wala naman umanong binago. Na-retain po natin yung current capacity po sa mga PUVs, sa mga public utility vehicles natin. So reduced capacity pa rin po siya, pero hindi pa rin siya 100% na yung capacity, yung passenger capacity niya. Dahil we have to consider talaga na meron silang mga barriers na in-install. Ang probinsya ng Bataan ang may pinakamaraming provincial bus na tumatakbo sa 7 lalawigan ng Central Luzon. Pumapangalawa ang Zambales at Tarlac. Sa mga tumatakbong interprovincial unit, aabot sa higit 800 ang napagkalooban ng special permit ng LTFRB. Sa inaasahang pag-uwi ng mga essential workers na mula NCR, nakasalalay umano sa mga LGUs kung papaano ang quarantine protocol sa mga ito, lalo na ngayong ramdam na ang COVID-19 surge sa itinuturing na epicenter ng pandemya o NCR. Paulo G. Santos, CLTV News.